Second to the last topic natin, how to buy gift codes. Okay? How to buy gift codes. So, first step po, click mo naman yan, and then makikita mo ito. And then, hanapin mo yung account. Yan. Click mo, itong lalabas. And then, hanapin mo yung, gift codes. Pag nakita nyo po yung gift codes dito, click nyo lang po dyan, ito na ang lalabas. Dito, mamimili ka kung anong package ang bibilin. Puti, black, gold, titanium o titanium pro. Okay? So, kunyari, ang pinili mo puti. So, pili ka na naman. Decide, 1, 5, or 10. Okay? Pag 5 po ang bibilin mo, one time, meron po kayong 5% discount. Pag 10 po ang bibilin nyo, may 10% discount po kayo. Okay po? So, kunyari, napili mo 1. So, pag napili mo na po yung 1, i-click mo pong get gift code. Okay? Tapos lalabas ito. Paglabas po dito, kung gusto mo pambayad yung nasa account balance mo po, pwede mo diretso buy now. Diretso po. Pag bayad mo ngayon yan, ito na mag-generate na si Crowd1 ng iyong puti. Yung unused gift code. Ito na pong binili mo. Now, if you decide to use Bitcoin as a mode of payment, i-tick mo lang po yan. And then, click mo po ang buy now. Pag click nyo po ng buy now, ito ang lalabas. Take note, ito. Ito po isang Bitcoin address, Nick Crowd1. At ito po ang amount in Bitcoin, yung puti na binili mo. Okay? Tandaan mo lang po yan or i-copy mo po itong alphanumeric na address and then after that, labas ka sa Crowd1. Kasi ang gagamitin mong pambayad, Bitcoin. So, kailangan mo either Abra or Coins.ph. Hindi ko lang alam sa ibang bansa. But sa Pilipinas, ang alam ko ang working, Coins.ph at saka yung ating Abra po. Let's say, paano pag wala po kayong account? Well, obviously, pag wala po kayong account sa Coins.ph, hindi po kayo makabayad using Bitcoin. Very obvious. Diba? Pero, gusto mo na magbayad ka ng Bitcoin. Ang unang gawin mo, mag-open ka ng account sa Coins.ph. Tama? So, ang kagandahan po, pag mag-open po tayo ng account sa Coins.ph, libre po. So, paano pa mag-open ng account? So, first step, labas ka doon sa pinaka-dashboard mo o sa pinaka-desktop mo ng cellphone, hanapin mo po itong Play Store. Kung Android ka, then App Store pag iPhone. Let's say Android, ito. Hanapin mo po itong Play Store. I-click nyo lang po yan. And then, pasok po kayo doon sa website ni Play Store po. Dito na portion, kita mo po to, search for apps. I-type nyo lang po ang coins.ph. I repeat, coins.ph. Pag type mo po dyan, i-click mo ang search, pasok po kayo dito sa selection. Okay? So, ang pipiliin mo dito, itong coins.ph wallet. Tapos, kung ito na po napili mo, i-click nyo lang po yan. After clicking it, dito kayo pasok. Meron nakalagay install. So dito, sinasabi, install mo yung coins.ph wallet. So click nyo lang po yung install and then in less than 1 minute po, pag malakas ang wifi natin, pag natapos na po ang downloading ng iyong apps ng coins.ph, ito na po ang lalabas. So the next thing you have to do is, i-click nyo na po yung open. Yan. Pag click mo ng open, ito, merong tinatanong na 4 na PIN codes. Itong 4 na PIN po, I think and I believe na meron na po kayong ginawa during the process sa pag-apply mo kay Coins.ph. Tama? Okay? So dito, pag na-type in mo na po itong 4 na PIN code, okay? Tama ang nilagay mo, dali po. Dito po kayo lalabas.
Okay? So pag ito ay pumasok na po kayo sa sariling account po sa Coins.ph. But remember, ito po ang environment po nasa peso po siya. So what you have to do, kasi Bitcoin ang pinag-uusapan natin, i-click mo lang po itong BTC. I-click mo yan para sa Bitcoin po tayo na dimension. Okay? And make sure may laman po ang inyong Bitcoin. Kagaya nito, may laman. So pag ito na po ang pinasok mo, ang gagawin mo next is i-click mo po yung send. Bakit po? Kasi ikaw ang magbabayad. Klaro po. So i-click mo po yung send. Pag-click mo ng send, ito na naman ang lalabas. So once you reach this page, i-click mo po itong enter BTC wallet address. So click mo, ito na naman ang lalabas. Send to. So anong ilalagay mo na wallet address? Ito po ang address na sinasabi ko kanina kay Crowd1. So remember, pag dito na po kayo, labas kayo sandali, balik ka doon sa Crowd1 mo. I-copy mo po itong address. Pagkatapos mo ng copy, i-paste mo po dyan. Kuha nyo po. So pag na-paste na po dyan, click nyo lang po ang OK. And then dito na naman kayo papasok. Dito mo ilalagay yung amount, yung 0.0176 Bitcoin, di ba? O po, 0.0176 ilagay mo dyan. And then siguro maglagay ka ng konting message ito, maybe sabihin mo doon one white package. Para at least kung marami kang transaction na outside Crowd1, dito ma-identify mo agad kung saan pumunta yung Bitcoin na yan. Kasi nakalagay white code. Alam mo, Crowd1 yan napunta. After you have done that, make a choice whether you choose the low, medium, or high na blockchain fee. Kung high, mabilis ang processing pero mahal lang. Okay? Pag low naman, mababa, mura, pero medyo mahina. Pero normally ako, ginagamit ko low pa din. Okay, so pag nagpili mo na po ang low, i-tick mo po yung I understand, and then i-slide mo lang po ito. Slide mo pa kanan. Okay, pag na-slide mo na pa kanan, tapos na po yun.